ko na yung Nalaya ka yun, eh. Oy, takdam niya ka. Alini, papantan kasi pa-ikunik chicken. Wow. Kala ko makalay. Ayaw ko makain masigla. Makalay siya. Ayaw ko makain masigla. Ayaw ko makain masigla. Mau ka na kini? Mau ka na kini? Lalambak.
Teka ba? May wala ka Emmanuel. Wala eh. Ba't mga kaya? Nandadawat ko ba? Plastic. Yan, di kayo yung tanong mo kanina tawa? Yan. Ay, mahal. Driving jet. Paano? Ang tawag yan. Ha? Kapag kalilimitan mo yung natin mo. Kanya taba eh, may pakataba ha. Taba lang. Balo ko mga yung taba oh. Ang katamtaman niya taba ka rin ang
Balik ko sabi na ito. Mga kanitikip ako. May flat na naman. Kain mo? Kamu naman pa kamote mo. Dapat iputi nga ako na dito sa mga Malugi ako, hindi na po kami. Wala mo po. Kape po mo yung labo. Pwedeng utang. Oh, pwede. Diba, papa? Pagawa ka pa ng pala eh, no? Kaya bolong, kaya mo po rin mabolong. Pandemic? Ah, Nakakain ka rin mga 10:30. Gata ng alas 8. Alas 7. Gata ng alas 7. Di kumarin ka siya, bago daw no? Di siya, masinibaya mo, dalanin kayo nyo. sabihin, ni Balong na siguro ni Jessica na eh. Hindi siguro. Nagkilala ko ang barangay. Import ko, ang hina niya. Nangimutan siya, ano ba yun? Ano ba yan? Chicharon. Ali, itang balumitang kening umat kening ating tindahan kay kaya rin Ay, lagi tayo sa Masengo? Ay, Junior. Junior. Junior, asawa ni Jessica. Ay, Alway Junior. Yun o. Itang kapatid dari dari Steny, talising. Wala dito. Alway tang meto. Tamatang ko, dala Sengo. Uy, kai. Itang metong te, ay kuya, alway tang asawa ng Jessica. Tambayo na. Jerome. Alway ba yun? Tamarog lang tawan. Ano yan, managong katamat ang kadya mo, pero yung Mayat siya. Ay, pwede ka eh. Dala Sengo. Junior. Alway Junior. Junior na talaga ito nila. Okay, hindi pa ko na ano. Ba? Kaya naman dito, Manila, kaya naman. Manila itang nasawa ng Jessica. Oh, alway ng asawa ng Jessica. Kasama siya rin dati. Ang makayelo, wave, kain. Ay, Alvin. Dati nito. Alvin Missing. Dati. Hindi ka? Kaya mamay. Dati. Sinuha si Taron. Dati. Yun.
Wala niya manatang obray tayo. Wala ka dyan, no? Paano kayo gusto? Hindi mo pala tatawa. Sinatawa na ito kung sila nila. Kita? Ito tayo makakain. Diyan na kasi yung papakain niya. Yes. Ano yung pagdating tayo? Martis. Ganyan yung sinali ko na yun. Kasi may pautang eh. Yan ang Martis. Matalang mo barang ngayon. Mga bandang 8 mga Eh, may magreklamo dito din. O, hindi mo siya may utang na rito. Kailangan ng bayaran. Hindi ka naman. Kailangan Mo rin ka. Trilap ko eh. O, gamit miya doon. Oo, madami na rin. Kung yan yung mga nanya-kanyan, mo talang mo kayong Martes. Kapunta ko. Kapunta kitang Cortes. Lalo may yalbit ng mga yellow wave. Oy, yapin ito. Alwaro kita masawa ng kagis. Ano kurang kero ko ito? Makalagay ka. Nakoy. Ano kurang kero ko ito? Ang lumot sa kami. Ano kurang kita? Jessica. Ang lumot. Like pa mo, okay? Magana kaya rin ito. Itang kurang ko, Jessica. Puti may dilitin mo. Sige. Siglata mo. Makakain ka kayo mga kapitso. Maka-live ka yan. Wala eh. Hindi mo balay tayo. Sige ko lang mga like ako. Makalalim ka rin. Alam mo na nila yung malitin ko. Kuya ko. Kahit na rin ito bulang picture ng dito. Sayang na. Yeah, yes, lami. Oh, lami. Lami. Lantos. Lami, mga night time, lami. Makalag yatin sa YouTube. Motivation natin. Lami, tamar lang tawa na. Alay, dahil huli makaramdam ka yun. Sige siglata mo mo. Hindi mo yan natin sa taon na ako. Wow. Ayuda ito yung sabihanan na nakulo. Ayuda nga rin Kaya binar mga teknologi. Binar mo. Hey. Ito na mo. Ikay niya. Ikay darar mo. Wah, darar mo. Lagi kami kemarin. Lagi kemarin lagi itu masuk semua. Ini jalan ke PC kemarin sih. Ini balas sih. Ini debel. Kalau tadi kan semua makanya capek. Ano mo masasubscribe eh? Ay na. Ano? Jalan ini
Muna na ako na bata sa inyo. Yan, muna na. Basta kayo natin. Mag-set yan. Pero guys, kapag ito pero makalala mo. Ay, dito. Ba't yung Valencia? Bisa, alam mo yung mata.
Narabibisan. Basta. May pandemic. Ating tanong. Ay, hindi po iyan, Andre. Narabibisan. Si Andre. Mabidyo ka din. Ang malating tayo, Jim. Hindi pa tayo pala dito ang kahit picture. Nano. Oy, alin mo na yung kanta ka kay Andara? Alin mo na yung dyan password? Ano mo sa pagbaran? Dapat tayo si Ranyak, malamba na lang cellphone ka na ako din. Magkita pa dito ang tablet, masalisi, pang ganyan eh. Tita Ngay! Nano? Ikaw? Tita Ngay po nandun. At saka mga charger pala, Dara. Mga charger, upo tayo. Sinards ke? Dito ang picture. Wala ang charger. Ay, ako. Jim, Dre! Tita cellphone mo, pangabit tayo kin. I-connect tayo. Tita cellphone. kaya. Basta ka nga, Tin. Kunan mo. Ay, asan tayo, Ken? Sumi Ayan, kaya pwede. Charger Eh, pwede yan. Eh, hindi mo kaluluwa. Limit tayo Madabog na kin. Charger. Pa-house tayo kanina. Kaya ka pasali kang dada. Alipin sa amang Hindi mo tanik eh. Ito, Tin. O yan na, yan. Yan. O yan na, ne. O. Logi. Ulitan Ken. Dara. Hindi niya magsalita. Sakit tayo, welcome to my vlog. Okay, Hi guys, video welcome me. to vlog. Ulit video me. Video yun. Hindi. Hindi ka nga video. Tayo. Hindi ka magsalita. Oh, atin na yung tunog. Hindi. Hi guys. Hi, guys! Sige, i-harap kaya ka. Kung may kain, camera. Harap mena. Nengsan. Pumunta na ka niya ako naman ni Jojo. Kaya na magsalita. Anta. Magsalita ka. Hi guys, welcome to my vlog. Hi, guys! Welcome to my vlog. For today's vlog, titingnan po natin ngayon ang Learn's Pizza House. Ang pagbububong. Ulit. Ang Maridon. Kapalibot na kaya kami. Laging nga lang tao kaya kami. Papalikupin natin yung mga anak niya. Bata pa yung kampanya lang yung nangyari. Hindi pa niya kami wala. Alam mang kakyan, may mong dili ka rin. Hi! Welcome my... Guys! Guys! Tingnan niyo po ito! Guys! Hi guys! Gosh! Oh my God! Tingnan niyo po to! Ang Barbie! Ang gulo-gulo! Tingnan niyo po. Tingnan niyo po to. Ano? Ito ang Barbie. Ito ang Barbie po. Mamaya yan, meron multo niyan. Nakakatakot. Oh my goodness! Oh boy! Guys, hi guys, may come to buy guys. Hi guys, may come to buy guys. Hello, guys. Hi guys. Hi guys, may come to buy guys.
Hi guys, may kong sabay guys. Ging. Dapat si Rania, malamba na lang cellphone ka na ulit. Medyo na ako ganito. Purito yata. At yun ay Andrea po yung Ate Princess Kenny. Sura. Tawa. Yung Ate Princess yan po yung Andrea. Yan, wala yan, ting. Wala ko. Wala may tangkihan din. Tapos ikaw may tangkihan. Sige na. Video, daraw mo ano Ngayon, hindi mo ito mga oras. Kumuha niyan TJ sa cellphone niya, Dara. Sa cellphone to. Hi guys! Sama ka na, Charles. Ay, magluluto tayong padse. Mamaya. Mamaya tayo. O, Dara, o. Ba, mag-vlog na kakito. Pero tinagiyurin mo pa. Kota pa mo alas 2. Pagilan niya yung ako. Hoy, naman mo. Ang bilis mag-ibig ko. Patang mandong yun. Parang mga sa Ano ba? Ang ganun na rin, Charles. Awa? Charles, paano ba niya po tamuran? Ito pes mo ta. Ito mo. Amo niya kito. Bilad mo pa rin. Kadi mo na lang. Bilad ko na. Kailangan bilag mo lang. Adong-aldo. Yarchi, mag-iya siguro na itong kabantang kayong ito, eh. Saan din niya ang mama ka yan? Hinihingi niya pa? Ay, may bigyan ta kanya pera. Bakit to? Tigang unang perang putang maglulo ko. Yung mga bigyan rin. Hi guys, my God. Naintindihan man ito. Reject yan. Hi. Galing eh, bakit? Magsawa na yan kani Kuya yung Chato. Magkasal na lang. Baka Live yun. Baka kayo. Ano para sa sabi mo, mga itong tao. Pagkagusto mo ata dito. Nakomited siya. Sana ito, eh. Yan, dili ka ni Merit, eh. Alaman tao ka rin. Talaga ng Maridon? Mga video yung mga video niya. Tingnan niyo po ito. Guys. Achunay pa rin. Si Kuya. Achunay Kuya kaya ni Dara. Makakayo. Nini ko? Chicken. Ang po ay Ate Princess yan. Mag-thank you. Pakapakanan mo na. Mga anak kayo. Oh my God. Sige. Hello. Meron mo na ito yung mga anak kayo. O Pedro, mga anak kayo. Kailangan mo Pakapakanan na yung punta sa kita. Iyawan ako. Diyan na ako. Wala ka. Lumina ka yan? Lumina yan. Ganda mo ka yan? Sipa ka rin? Ba? Lumina kasi kayo. Sabisa? Ganito niya pa anong pamalay. Ay, nagulo ka pa. Maglolo ka, paano may pagagali? Puto para sa purin nyo. Princess Kenny.
Ate Princess po yan. Nakalakanta kayo? Kita kami ni John. Magpayo. Vlog ng tulad yun. Kita. Kwentuhan may iba. Bakit? Mapali? Tibukbuk ko. Antayo. Antay pagtibukbok. Antay pagtibukbok. Ita. Ina. Saan ba? Wala. Manan may dara. Babala na yung nakanya. Bidya mo ang bulaklak ko, Jane. Jane, ang bulaklak, bidya mo. Diyan mo mandeta. O sige. Sa akin pang kain. Ay, mamaya. Jane, ako. Ito yung mga mayana ko. Oo. Ito ang mga tanaman. Mga mayana. Ito ang mga mayana ko. Ito mga mayana. Ayun, mga mayana. Ang ganda ng mga mayana. Chicken ka deng? Aning mayana. Alis na tayo. Kelly tamon to. Ay ni babab. Yapo. Oh, Bob. Papagal na ka, Bob. Hindi ka dapat mapagal. Dapat. Magobra na magobra. Yung padalasan dapat. Bantayin mo. Kapali. Nang kapali. Kota na mo. Kota na mo. Ayan na, pasag may live na. Pasag may mga Kuya Kenny Dara. Bakayo. Baka kayo. Kapit dami. Ang kuya ito ay permanente niya. ni Meron. Pero Jane, munta na rin gagawa. Binidyo mo rin ang mayana ko kung alas 10, Jane. Oo. Oo, kaya nga Jane. So, doon pa rin pang gagawa. Ayun, pinabagan niya. Ito lang. Ba? Hilo kuya pala yung camera na Jane eh. Gawa niya, pindan eh. Oh, Richard oh. Ah! Ay. Ah! Tuloy nga ang dalang yun. Tara mo tatakaretan ni water. Tara. Bakit? Apple.
Pag! Pag! Ngayon ka rin may sa cellphone, dito to. Ya. Laki-laki. Sally Moreno o Dakilo? Saan? Very bad. Sedi. Yan eh. Oo. Ari datan dati. Bakit pa? 5:30 ko o rin. At sinateli ang pante. Balo ko sinateli ang yan eh. Juanito hanap na rin. Ha? Juanito. O ngini. Nano pa mo di mula mo nano. Tingki kami po tatin. I know. Amen. Jinjini ka mamidyo. Kaya pag tumakan yan. Kaya kang kaya. Alam ko anong ginawa mo. Palinin eh. Di natalan na. Alam niyo na. Oh. Magkain ka. Tao, ino kaya palab din gamat mo. Ate. Hi, Jing! Hi, Jing! Hi, Jing! Bajing! Eh, Bajing! Bajing! may pagalo-galo. Pinanaging ng tiki. Magalo kang gamit ka naman. Bajing! Put sa side me. Munti may diretso. Bajing! Akin niya kanya na Andreo. Bajing! Nalaw siya tayo signal kini Jimmy. Mabidyo ka pa kaya. Hindi na. Dali na lang medyo ko. Bicycle banda kita. Upay siya. Ipat po rin kasi. Niya masip niya to. Masip niya to. Pang maluto-luto niya. Kering.
Wala to, loko po to. Gina. Amaklo pa ang bapa mo. Mga itano. Mga nakabarkado!